So mga kalingap, today po ay nakauwi na po tayo dito sa Bicol, dito sa Daet. And today po ay nandito tayo kila this guy mga kalingap. Nandiyan po sila mga kalingap at meron po tayong pasalubong sa kanila. Maayong hapon. Ay, dahil kaya. Kamusta Sir Alvin? Ang galing Okay. Cebu. Okay kayo. Okay kayo. Pasok Sir Alvin. Oo. Pwede may pasok. Ayan. May ano kami may package kami ulit. Wow, salamat Sir Alvin. Galing kay Ninong at Ninong. Kay Ninong rin po. Basta Ninong at Nina. Ninong at Ninong. Opo, Kamusta na? Kuya Joel. Kamusta na ano? Ayos lang po Sir Alvin. Oh, Sir Alvin anak na. Susida ang Ayun. sabuyang. Kamusta na kayo? Kayo Cedric, kamusta na? Kami Sir Alvin. Kayo po Sir Alvin, kamusta po? Okay man. Okay man. Oo. Buksan mo ang Ito baga, ilaw. nanaba nga. Oo, ang laki na ang tiyan mo Sir Alvin. Grabe, mag-diet na lang ako. Sir Alvin, ang dami mong pagkain doon. May nagang Vikings doon eh, yung Ang dami unlipod. mong pagkain Sir Alvin. Ano it all you can? Ay oo. Malay Sa natin. ano lang kay Sir Alvin kapunta sa Cebu lang. Cebu tsaka sa Bohol. Sa Davao po, hindi ka na. Ay hindi pa. Hindi. Ay, Malayo-layo Sir yun. Alvin. Malayo-layo po yun. Another aeroplano. Masakay pa po Sir Alvin. Ay, malayo pa Maganda yan. ka rin Sir Alvin sa akin sana. Ay, nadamog ko, nagkurag it si Isay, pati sino ba kayo nagkurag it si Ninang Pia, ano, Oo. ay kahit ako, magsisigaw ako doon, Sir Alvin. Pero maganda, Sir Alvin, nakakahilo daw, sabi ni Ma'am Wina. Oh, maganda. Maganda po. Oo. Eh, nakasama ako doon, Sir Alvin, nakita ko nga kayo. Nakita ko kayo doon, Sir Alvin. Kala nyo, ako ba kayo si Orangutang? Si Orangutang na unggoy, Sir Alvin. Nakita, Napanood mo din yung Oo, ano. napanood ko ito, Sir Alvin. Malungkot si tatay na Oo orangutang. nga. Hirak man. Bakit? Oh, hindi ka Dito ka against the light pala. Dito si this guy. Yan, dito ka na. Yan, Ayan. Kamusta? Bless ka Bless kayo. Bless ka, Kylie. Yan, lalong nag-ano si Kylie, naglalaki na, Init, Sir Alvin. Bless. Ano? Kamusta na ang ano nyo, Kamusta na buhay-buhay? ang Si nanay nyo, buhay-buhay? kamusta na? Ayos man lang po, Okay, Sir Alvin. Buksan mo maliit ang ilaw. Yun na yun. Yung lang ano. Yung Ariel ni Ninong rin ni Sir Alvin. Ay, grabe. Yung tiro kong ginagamit-gamit, Sir Alvin. Ay, yung Ariel, hala, Oo, dinibenta mo na yung pala tiro. yung Ariel. Hindi, Sir Alvin. Andyan lang yan nakalis. Itiro ako, Sir Alvin, ginaganahan maglaba at may sabon akong malaki. Hindi ko na bibilihin baga ay Ayo. kung magmahal ang mga Ariel, Sir Alvin. Mahal, Sir Alvin, yung Ariel, 17. Yung isang ganito, 17. Sir, 8. Hindi na ako bibili. May downy pa, Sir Alvin. Ay, ganado maglaba. Naglaba ako, Sir Alvin. Nakita mo. Ganado magwashing, Sir Alvin. At panawa sa sabon. Sabi, may sunsilk pa, Sir Alvin. Kamusta sila Ninong rin? Panawa kayo, Sir Alvin. Dapat nag-picture kayo puro sa ano. May upload pa nga ako sa Bohol naman. Wow, Sir Alvin. Abangan Ay, natin yung sa naabangan niya ang Bohol. vlog mo, Sir Diba Alvin. sa ano, yung kuya iba ba Sir Alvin? Oo. Ang ganda ano? Oo. Ganda doon. Ay, dapat Ano? nag-picture kayo todo pursa sa gilid-gilid siya. Oo, may vlog Sir doon. Alvin. Nag-vlog kayo, Sir Alvin. Ang ganda pag nagpa-vlog ka, Sir Alvin, parang kasama kami. Garo din na mamasyal. Oo. Dahil kayo mga pagkain, Sir Alvin. Ay, grabe. Sasarap. Ay, kung nandun ako, lahat ko yung kukunin. Ay, Hindi mahal. kaya. Hindi kaya ubusin. Mahal ito. Mahal. Pero yung itlog, Sir Alvin. May itlog bang almusal nyo? Ilan yun? Magkano yung itlog doon? Libre lang yun. Libre lang? Kasama yun sa binayaran sa hotel. Kasama. Yun yung buffet ba sa Ilan, breakfast? Sir Alvin, ang bayad doon sa hotel? Mahal, malaki ang hotel nyo, Sir Alvin. Oo. Nakita ko. Diyos Mahal, mio, summit. perdonas, inay ko guys. Ang laki ng hotel. May TV pa doon, Sir Alvin? TV yun. Wow. Kita Nakita yung ko Cebu nga yung sa una eh. Ang laki ng Sir Alvin Hotel. Oo, tapos Inay, ang mga pagkain, mga kanya-kanya. Ganun pala yun, Sir Alvin, hindi gayan dito sa Daet. Oo. Na may doon ikaw mamimili pa lang kung anong gusto ganun. mong almusalan. sa Vikings, ganun din. Ganun din po, Sir Alvin. Tapos ang ganda yun yung may mga ilaw-ilaw, si Ma'am Wina, nakita ko ang vlog. Ay, maganda ang Sir Alvin. Malinaw yung camera ni Ma'am Wina. Sa imo din po, Sir Alvin. Si Ninong Robin, dahil kaya.
nakapasyal-pasyal, si Ninang Pia. Grabe, ano po, Sir Alvin. Maraming Para bang salamat po kay Ninong Rene at Ninang Lani at nakapag-relax po si Sir Alvin. Talagang sa mga nakaraan pong buwan, alagang stress si Sir Alvin. Ay, Totoo, oo, Sir Alvin, nakaka-stress stress ka. naman talaga. Halatado sa lalawgon mo sa mukha mo po, Sir Alvin. Ngayon, nagtaraba na. Nagtarawa yan! Ay, exercise ka na naman, Sir Oo, Alvin. ay. Sure ball na naman. Relax na lang Sir Alvin. Oo, sulit. 1 week. Oo, grabe yun. Ayaw na sana namin umuwi ay. Ay, wow! Joke lang. Kawawa man, Sir Alvin, Si Baby Ali. Mamimiss ka na. Miss na miss na Oo, namin nga, yun. nung naano ko yung vlog na nagpunta sa kwarto niyo. Ay, kawawa man. Hinahanap baga kayo, Sir Alvin. Yung vlog Oo, niyo nga. po, hinahanap ko dun sa kwarto. Mm. Nakita lang yung picture. Medyo. Kala Oo. nasa kwarto kayo. Ay, kawawa man. Ganon talaga ang baby, Sir Alvin. May natatandaan na. Kaya, inay ko guys. Pag ano Anong nga, pakiramdam, Sir Alvin, na nakasakay ka na sa naglulupad? Ay, yung una, syempre, nakakakaba. Ah, Baka, syempre ang taas nun, di ba? Ay, yung pagpauwi niyo, Sir Alvin, Pag doon okay din na. kayo nagsakay? Oo. Ay, so Okay hindi na. yun sa naglilipad. Mm. Bawal doon ang mga baby. Ay, ano, Sir Alvin? Pwede naman. Ah, pwede ang Kaso baby. may bayad din ang baby. Ay, may bayad din! Ay, mahal pala, Sir Alvin. Mahal nga. Ano, depende. Ay, May mura, depende. oo. Iyan sa inyo, Sir Alvin. Mga Ilan? regular. May ano? May regular price, may Ah, ano. may araw ka ito. Pero mas mahal, Sir Alvin, yun kaysa sa bus. Oo. Ano po? Kung mag-bus kayo, Matagal pati, magbarko matagal. matagal din. Ang paglupad talaga sa Paglipad. Yung biyahe Sir Alvin. Ay, ano lang, wala pang isang oras. Ay, maganda Ang yun. bilis. Kasi Maganda aeroplano yun, pala. Sir Ano? Alvin. Maganda. Yung pag, di ba, yung pag-vlog ko, nakita man Oo, ninyo. oo, oo. Parang Yun lang nakasakay na. Ano parang nakasakay ka na doon? Ang taas ng tingin mo. Ay, Diyos me, Madonas. Ang ganda, Sir Alvin. Dati Oo. nawakan mo ang loob. Ulap. Bawal pa yan buksan ang Bawal bintana. yun. Bawal, higop ka bawal. dun. Crush yun. Oo. Bawal pala nito. Ihigupin yung ano yun eh. Ano Sir Alvin? Oo. Ay, Higop yung bawal. oxygen. Palabas yun eh. Ay, bawal pala nito. Kala ko, pili Oo. magkapot naman sa ulap. Bawal pala. Buti- Diretso na talagang Hindi man naka-ano naman siya. sarado na talaga Sarado siya. naman Ah, talaga. garo Meron lang siyang pang ano, garo lang- takip para sa Garo sa kurtina araw, lang, sa silaw. kurtina. Pero itong bubuksan hindi talaga. Mm. Kala ko, pwede, ay susurok ang kamay ko doon. Ano si Ulap, ano Sir Alvin, inay ko gayon. Yung ano Sir Alvin, nasa taas na kayo, Oo. wala na makitang bahay talaga, ano. Ay, Isa grabe, si ang taas Ninang talaga. Pia nagsigaw. Hindi ko nakrikilagan. Pag ano kasi yun, sa piloto, yung biglang ano kasi. Mabigla Pag pala. nababa na. Oo, depende sa piloto yung pataas ba. Biglang ganun kasi yung uno. Ang biglang pag ganun ba. Pataas agad. Oh, magaan baga ito Sir Alvin. Wow, galing pa itong Cebu. Cebu ito, Davao Sir Alvin. Secret. Salamat po. Yeah, Walang pa buksan mo na. Buksan ko na Sir Alvin. Oo, buksan mo na. Oh, mga kindi. Ay, maraming salamat po Ninong Sige, Rene. bukas. Kasi, mga damit. Ano yan? Mga ano? Si Kylie. Salamat po kay Sige, Ninong salamat at po. Ninang. Kay Kahit hindi Ninong. kami nakapunta, may pasalubong. Salamat po Ninong Rene. Ay, mga damit Sir Hindi naman Alvin. ay sulit-sulit. Oh, Ay, yung mga siyempre. damit yan doon sa ano Sir Alvin. Di sa lugar Kay na Mary tinatawag. France. Wala po si Mary France. Nagpunta po kila Lula, kila Lula. Pili. Oo. Ano ba gato? Okay, puti. Okay, Lee. Tapos, Okay, Lee. Ay, Ay, kupon! Wow, Marami, couple na. maraming salamat. May couple na kayo. May kupon na tayong pamilya. Ayan. Ayan man. Ay, igwa ka tantan. Halat lang. Bubuksan ito. Ay, wow. Ang Uhol. ganda. may ano pa. Yung sa 200, tarsier. Oh, tarsier. 200. Kay Sa Kalbo. 200 pesos. Sir Alvin. Kalbo, Oo. kay Tantan, kay Puti. Ay, maganda. Nabidyohan ko yung tarsier na yan. Oo, meron. Tama Sir Alvin? Oo, May video ka? meron. Ay, wow! upload Ano natin. ito? Ano ito, Sir Alvin? Dorian Candy. Yung ano baga, yung nabahok baga yan Sir Alvin. Yung parang langka, no? Pero dulce na siya. Ano ba? Ay, mahamot, mabangos. Mm. Kakanan. May sugo. Ay, May itlog. wow! Maraming salamat. Yan, pag masarap yan sa kape. Maraming salamat Oo. po. Ay, grabe. Maraming salamat sa
Salamat Ninong Rini. Masarap to sa merinda, sa kape. Oo, sa Sir kape. Alvin. Salamat po. Hindi na ako mabiling tinapay. Matagal-tagal ito, Sir Alvin. O si Mama. At mahilig Ay. magkain si Mama. Mama, may biscuit tayo. O, kay Oo. Ninong Rini. Yung nagpunta ba, ganamit po natin. Wow. Maayo ka na, Nay. Maayo ka na. Ito? Ano yun? Hiling na daw. Oh, toyo! Tamban. Ay, ano yan? Toyo! Danggit galing Bohol. Masarap daw yan Nakakain eh. ka na kanito, Sir Alvin? Oo, Ay, masarap daw yan. Pag uumaga prito, ano, Sir Alvin? Ay, maraming. Danggit galing Bohol. Maraming salamat po. Danggit. Ano, Yan Sir talaga ang Alvin? dinarayo ng ano, Oh, sa Bohol. wow, Masarap daw yan. Maraming salamat po. Grabe, nakakagulat ang pasalubong. Pinili yan ni ano, Ninang at Ninong. Ay, wow, salamat po. Nakabalot pati dito, Sir Alvin. O, at Oh, para wow. hindi mangamoy. Mm. Danggit. Oh, Danggit. wow, salamat po. Salamat po, Ninong Rini. May toyo, oh. Oo. Oh, meron pa. Oh. Ito pa, Sir Alvin. Oh, wow, may ano, may Wow, may salamat sobre. po, sobre. Saan mo yan? Mm. Ano yan? Ano garo yan? Tumbil sa kurente. Ay, Salamat po, ni ilan yan? Ilan? Saan? Ito, O, Sir bilangin mo. Alvin. Oo, bilangin mo. Ano Sa'yo. yan? Ay, wala. Ayan, pang ito. Resibo lang yan. Resibo pa. Eh, bilangin mo. Maraming so. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, 5. 5,000. Ay, bakit 5 yung nalagay ko? Maraming salamat, Sir 3K lang Alvin. pala yung ano. Nasobra ko si lagay ng ano. Ay, ikaw, Sir Alvin, Oo. nagbalot? Oo. Sa sobra. alas mo. Oh, Sir Ay, joke lang. joke Kanino lang. ito? Sa'yo talaga Sa yan. akin talaga ito. Maraming Joke salamat. lang. Ikaw nagbalot, Sir Alvin? Ah, Maraming galing kay salamat. Ninang at Ninong. Sabi ko naman ito. Nakasaod man na ako, Sir Alvin, at nagsaod man na Dahil kaya may ano pa oh. Oo, isa. May ano pa, cash pa oh. Yung ano pati yan, yung bagong pera. Oo. Ano sila Alvin? Yung bawal daw yan anay. Gusutin. Mm. Salamat po, Ninang Lani. Grabe, Sir Alvin. Ano na? Oh. Sige. Maraming salamat po, Ninong at Ninang, sa pera po, tsaka sa mga regalo po. Maraming salamat po. Grabe, marami nang mabibili ako. Igdi, Sir Alvin. Sabi ko, tawakan ko muna kay Miss Kat. Oo. Grabe, maraming salamat po. Maano ka na? Merinda na si Sir Alvin. Ay, Kayo, grabe, salamat, tayo. Sir Alvin. Namimiss ka na, Okay Sir lang. Alvin namin. Matagal na kayong Oo, namiss din namin si kayo. Ma'am Wina din. Mm-mm. Tapos si Ninong Ruben. Si Ninong Ruben, nakita namin ng mga bata kanina naliligo sa ilog. Ay, sabi ko, ay yes, yaw na sila, Sir Alvin. Asan yung buhangin ko, Sir Alvin? Naiwan na eh. Balikan mo yan, Sir Alvin. Balikan mo, tignan mo. Balikan mo yan, Sir Alvin. Hindi pwede. Grabe, ang gaganda ng damit. Meron din kayo nito, Sir Alvin? Mm-mm. Meron din. Parehas pala ni kita. Hindi man kami nakapunta, at least may drawing na buhol. Ano, Sir Alvin? Oo, Yan. galing talaga yan Kay sa Bohol. Tantan. Galing talaga yun sa buhol. Ay, ang ganda ng ano. Ang ganda ng tila. Ang ganda ng ano? tela, dry, quick dry. Saan mo to? Ay, susuotin pag simba. Pwede. Oh, Kurupol pwede. kami. Ano? Wow! Simba. Saririhan kami, Sir Alvin, nakabuhol. Ano yan? Salamat Kabuhol po, kayo. Ninang at Ninang sa po, sa damit po. Masarap yung danggit daw. Ano? Madami nagsasabi sa amin. Ay, masarapan niya yung danggit. Baka yun ang Galing sa Bohol. buhol. Yun ang nila, no? Masarap talaga. Dapat meron kayo, Sir Alvin. Meron kayo. Tig-isa tayo. Oo, meron kami. Hindi, Oo. baka wala kayo. Tig-isa na lang tayo at madami ito. Oh. Oo, meron Para na kami. matikman mo, meron. Meron. Mag-ano ka na, tig-isa na lang Sige tayo. na, meron man kaming ano. Be, Oo nga, meron. meron. Di ma- Yan, tatangon ko si Oo. Mawina. Masarap talaga daw yan. Masarap. Oh, natikman ko na. Nakatikman mo doon, Oo. Sir Alvin. Pamahawan, Sir Alvin. Masarap talaga. Masarap talaga, Sir Alvin. Wala pa tayong masyadong Malinis mga pati oh, tingnan. mo. dugi. Ano, Sir Alvin? Malinis yung pakagawa ng ano. Malinis. Dito kaya malinis naman. Malinis man din baga, Sir Alvin, dito. Grabe, pwede ipambangot sa mga gulay, Sir Ay, Alvin. Ano? Bro, mahal. Ganito 200 lang oh. Iyo. 20 pesos lang yan sa ano, sa mga yung mumurahin ba? Pero 200 ibig sabihin, ano yan? Mahal ito. Mahal, ano yan, masarap yan. Ay, mahal. Ano, Sir Alvin? 1 kilong
manok na ito. Diyos mo, perduras tas tuyo. Ano, Sir Alvin? Oh. Mahal Right. itong isda. Ano, Sir Alvin? Danggit. Ay, Danggit masarap man po. yan. Galing may yung buhol. Pero mahal ano, Sir Alvin? Guys, yung ninong at ninong namamahalan. Ano? Mahal ano? Special Marasa naman ako, daw yan. Magbili na lang akong 10 piso tinapa. Ano, Sir Alvin? Pero ang mahal ano? Ay, isang sige, kilo. salamat, Yan, Ate salamat, Dre. Sir Alvin. Masarap talaga dito sa lugar ni na this Yan guy. nasa ano kayo. Ay, iya. Dito na lang natin. Hindi, ay, aram mong against the lights ang ganda ko. Ano man na dito- tayo. Ano, dito Sir ka Alvin? magpwesto, oh. Di na Ilipat ako natin. sa baba, oh. Ay, Basta, yan. Yan, hindi mo ako pisto. Ayan. Against the light. Ang ganda. Ay, against the light nga niya. Ang ganda ko. Ano man Oo. si Cedric. Ay, Cedric, ano pala? Kamusta? Kamusta yung pag-aaral mo pala? Gusto mo bang mag-aral ng ano? Ng driving school? Ano eh? Driving school? Oo. depende yung kung nagtasiran. Kaya mo naman natang maggamit. Nag-drive yan, Sir Alvin. Yung nag-swimming kami nila, Pastor. Oh. Nagpa-swimming po sila, Pastor, doon sa ano, swimming po. Nag-overtime, ay overnight, Sir Alvin, Oh. na swimming. Kaya mo ba ano yan? mag-drive? Haulir. Yan. Oo. Sasakyan. Pag ano, yung ewan ko lang ngayon Sir Alvin kasi Sa di ko haulir ano lang yung siya, Sir ano niya. Alvin. Pero dati nakahawak na ako yan. Sa haulir. Halimbawa, yung mga multi ka ba? Multicam. Magpag-aralan natin. Kasi para meron ka ding natapos ba na ano, Di course. naman, Sir Alvin. Oh, di ba? Oh, Oo. yun. Oh. Natrabaho niya, Sir Alvin. Pag ano ka, pag bigyan natin ng ano, bigyan natin ng schedule. Oo. Tapos ma-drive na Sir Alvin. Sino Ewan ko lang naghahanap kung trabaho? nakakapasa sa ganito Sir Alvin. Hmm? At least meron na siyang mga ano, parang skill natapos ba? driving school. Ano na, mag-aral siya ano, si Cedric. Magaling na yan. Oo. Mm. Magaling na yan, ma. Oo. Makapag-drive. Anong drive, Sir Alvin? Driving? Driving. Sino naghahanap po, Sir Alvin? Ay ano na, para meron siyang ano, kasi di ba natanong din siya kaya no, kay Joel, paano makaano ng license. O di halimbawa kung makuha ka ng license, meron ka ng ano. Libre pati yun Sir Alvin pag nag-skila ka ng gano'n. Oo, libre makakaano ka na. Saan ma-enroll? Sa diet, yan sa Sa diet lang. ma-enroll. May schedule yan eh, tuturuan ka mag... Ano ba Sir Alvin, yung maaral o yung direkta ka na maaral ng ano? Mag-aaral na muna Maaral ng mga bago para mag-drive, mabilis. no? Tapos pwede na siya Halimbawa, Sir kasi Alvin kung- mag-apply. Pag Ano yun? yung mabilisan lang kasi halimbawa pagkuha ng license. Oo. Oh. Yung Iba ano, kasi pag may license ka na, maganda talaga pag may lisensya eh. may license ka na. Pwede Kahit ba, Sir saan Alvin? ka itapon. Pwede man? Oo naman. Ay, Pero ingat, ano Sir Alvin? May sakay ka, ingat, ano Sir Oo. Alvin? Pang kaka-apply siya, Sir Alvin, pag Ang gaya nakapasa niyang siya. ginagawa baga ni Oo. Kajuwin. Nag-ano yan si Kuya Joel, nag-aral. kahit saan kaya ano. Pwede, Sir Alvin. Ikaw, Sir Alvin, nag-aral ka? Oo, nag-aral man natin. Nag-aral ka na. Pwede ka mag-apply kahit saan ka mag-drive. Ay depende, yung mga heavy equipment, bawal man na. Oo. Kailangan may mas Depende mataas sa, pa yan. sa code ng ano. Oo. Pero ingat lang, ano Sir Alvin. Pero kung kaya man, mabilis lang yan sa ano eh. Automatic ano. Oo, sir. Ano ba, Yung kanan? ano, Ay, kanan naman ang ginagamit pag ano. dito sa clutch to eh. Clutch. Sa clutch. Pag, Ito talaga. Oo, sir. Dito. oo. Pwede, hanapan natin. mag-drive. Para ano, Ah. magkaroon ka ng license. Skill na din yun kasi pag driver ka talaga, hindi mahirap ang Hindi trabaho. yan. Ano, Sir Oo. Alvin? At least kahit di ka halimbawa wala pa man tayong, di ba yung college, wala, di ka man kapag college, meron ka man Oh, license. yung ano yun, Sir Alvin? Yung, Yun man ang hanap, Pista yata yun, Sir Alvin. di ba? Oo, yung mga hanap baga, halimbawa sa rider, yung mga nagde-delivery, hanap din yun, license. Oo, yung parang Oo. gusto mo yung ma-deliver ka ng mga ano, yung mga, kaya yun yung sa Shopee. May ano. bayad garo, Sir Alvin. Oo, meron. Pero Ay, may may mga bayad. ano man, may mabigay man. Ay, may bayad. Hindi Ikaw, yan, Sir Sir Alvin, Alvin. magpaaral. Ano mo na siya, Sir Alvin? Ano ito? Scholar. Yan! Scholar dahil ka na makakayanan. May mabigay Sir man. Direk. May mabigay man. Sino Ay, po, Sir Alvin? secret muna. Bakit papaaralin si Cecil ano, Sir Alvin? Meeting. Yung project mo ba? Kasi malaki-laki ata ang project mo dyan eh. Oo, Sir Alvin. Sige, ano yung pakatapos na lang? Ay, sige po. For sure, ball. At yun na ako.
Hindi. Tawan mo Wa sila po kayo po ng Sir Alvin. Sir Alvin, merinda na kayo. Yan, salamat po. Ay, ano Hindi ito kaya pala? pag may ano na, may ano ba yun? Insito ba yun? Ano? Ito. National certificate. Ah. Ano na May din yun? lisensya pa, ma'am. Ano, Sir Alvin? Gamit yun sa pag ano Kuya eh. Joel. Requirement yun sa lisensya. Si Kuya Joel, tinimplan mo. Siyo? Ay, tawan mo merinda. Gano'n? Ay, gano'n. Ay, Kuya, Si Kuya Joel. Maraming salamat po Ninang at Ninang. Grabe Sir Alvin, salamat po talaga Sir Alvin ha sa pagpunta po. Maaral pa si Cedric, sino po magpapaaral? Salamat po. Ay, ma'am. Galing ano, Pag-aaralan ko, ma'am, yung pag-drive, ma'am. Pag-drive ninong at ninang din. Ninang, ang magpapaaral si Alvin. Mm. Ay, nakwento ko. Nakasama niyo po Sir Alvin yung iba niyang ano na magaganda, ano, mababait pa ano po Sir Alvin. Ah, meron kayo nito Sir Alvin? Mm. Kuha ka. Meron ano ito nakalasahan mo na ito? Yung saging sa lupa, Si nanay, ilulutuin nata yung danggit ni Yung nanay. mahal nga ni da, Sir Ay, Alvin. gusto Galing pong buhol Oo, yan. paborito niya ang mga tuyo, Sir Alvin. Mm. Galing yun Salamat po. sa Cebu. Mahal Mm, daan, sa buhol. Sir Alvin. Mahal nga daan. lang. Mao, pagkain. Sige na. Sa ano yata yan eh, yung market Ay, na. tama, Sir Alvin. At yung pera at i-enroll ko mga bata, isabay-sabay na sila maaral, Sir Alvin. Si Andak, grade 7 na Sir Alvin. Dahil kaya, grade 7 na si Mary Press. Oh, Sir Alvin, Oh, sige na, meron man kami. meron ka na. Nasahan ko. Salamat, Sir Galing Alvin. ano, Cebu. Nakakaano baga. Oo, ang Nakaka- daming pagkain doon, Sir Alvin. Ang gaganda. Mas marami pa yung pasyalan sa Cebu. Ano, Sir Alvin, kisa sa Garo sa Maynila. Ano? Madami ang Oo. pasyalan sa Cebu. Ano, kung ano, lalaki pati, ano, Sir Alvin. Grabe, ang gaganda. Ito mo lang. Ikaw daw. Halasahan ka. Nasahan daw. Sila Sir Alvin, nagsawa-sawa. Oo, naba nga ako eh. Gara tulak man si tulak niya. Oo, ang nga eh. laki na, Kita Sir mo Alvin, ga? ang tiyan ko. Yung picture, sinend ko kay Oo. Mang Mina. Say ko, Mang Mina, upo si Sir Alvin po. Nakulaon na po ang tiyan. Tiyan. Sabi ko, ay, nagtatawa si Sir Alvin. Si Mang Mina din, maganda na din ang hawak. Nagtaba ay ilang, kung magtagal-tagal dun, nakatabaan Sir Alvin. Ay, oo. Dahil sa pagkain. Doon ito lang ang sakot sa katanungan pag nagtaba. Ano, Sir Alvin? Hindi ka ma-stress doon. Ay, iba, Sir Alvin, nasa lagayan siya. Oh. Peanut. Social, ano, Peanut Sir yan. Alvin? Peanut. Salamat po. Oh. Tayo mo Parang mani. mani. May mani, Sir Alvin. Ito ang gusto ko, Sir Alvin. Ayun, masarap yun sa kape. Oo, ito talaga, Sir Oh, Alvin, top ang gusto yan. ko. Ito talaga. Bilhin mo yan. Ito, Sir Alvin, ang gusto ko. Oh, ay, ang dami. Meron, bigyan ko si Kuya Joel. Ito, Sir Alvin. Ay, meron man din. Andun man yun sa bahay. Meron kayo? Meron? Oo. Sabi lang. Masarap ito, Sir Alvin. Ito ang gusto ko. Si Mama na, oh. Pagdot-dot sa kape. Grabe, ang sarap Sir nito. Alvin, yung ano, Wow! sabi yung racket kung kailan. Oo. Maganda yan ay. Ay, gusto niya, Sir Alvin. Oh, pag natapos mo yung project mo dun sa ano, mag-chat ka na, i-schedule na natin. Ingat ka na lang. Ay, maganda magbiyahe-biyahe na lang siya, ano, Sir Alvin. Pag nakaaral na siya, tapos mag-apply siya ng trabaho. Kasi nung malaki kasi ang sahod ng pag-drive eh. Ano Sir Alvin? Di mo. At least magkaroon ka ba ng ano, license, marunong kang mag-drive. Kay pandak ini, oh. Mga damit na po, Sir Alvin. Marami rin salamat sa bado po. Bado. Sa damit. po, salamat po. Ini kay ate mo. Ay, salamat din syempre sa ano, Merienda, Sir sa Alvin. merienda. Salamat Masarap po Sir yung Alvin. pamerienda ni Mas Isgay. maraming salamat sa iyo, Sir Alvin. Sa Welcome. lahat po nagsusuporta sa amin. Maraming salamat po. Kuya Joel, nagmerienda ka na. Majaites. Ay, merienda Kuya Joel, oh. Kuya Joel, ang magday ka, Kuya Joel. May ano din niya, may nag 'di ba nagbinigyan tayo ng mga sapatos. Sa kanya wala. Ngayon nakahabol na yung sapatos niya. Meron na, wow. Sabi ko nga pa, maraming salamat po. Ninong at Nakaano Ninang na siya, po. Meril na. May Meril na. Ay, wow! Salamat po, Ninong at Ninang. Oo, tama. Ay, yung kay Kuya Joel. At nagdadrive si Kuya Joel.
ano Sir Alvin. Wow, Tsaka minsan pag salamat. napunta kami ng bundok, medyo maulan. Ganda yung gamitin mo rin. Maganda talaga yun Sir Alvin ka. Salamat po at Ninang sa mga pasalubong po. Maraming salamat po Sir Alvin sa pagpunta kay Kuya Joel. Kay Ninong Robin, hindi kasama si Ninong Robin. Ay, ano ito, relax. Oo, pasok na siya. Pasok na Ay, siya. pasok na po kay Kalingap Kalaba. Nag-relax na yun. Nag-relax na yun. Ay, entero. Nagtaba din kasi si Ninong Robin. Si Ninang Pia, ay, May wala ano na na, yun. mataba na talaga. Mataba na talaga si Ninang Pia. Si Ninong Robin napayat. Ano po, Sir Alvin? Ikaw, Sir Alvin, nagtaba ka talaga. Ang laki ng tiyan mo. Kaya, exercise na naman yan si Sir Oo, Alvin. magda-diet na naman. Pero may mga pilihan doon pagkain, mga gulay. Ano, Sir Alvin, hindi lang karne. Ako, puro karne ako doon, Sir Alvin. Kung andun, ako puro karne. Gulay din. Gulay, ano, Sir Isda, Alvin. makakaano Minsan din lang yun. May sabaw na makakarne. isda. May gulay. Uy, Ang sarap. Maasim-asim, ano, Sir Oo. Alvin, sarap. O, sige na. Tara nga kang... Sige na, ano na tayo. Paalam na tayo. Sige, salamat Sir Alvin. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Tsaka kay Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga sa mga sabon po. Talaga Sir Alvin. Hindi na ako nagbibiling sabon. Talagang maraming salamat po. Ninong at Ninang Sir Alvin, salamat po. Ingat kayo Sir Alvin. Salamat Sir Alvin ha sa pagdalaw po. Si Mama, Welcome. Salamat Maya din. Sir Alvin, Mama, pinto-pinto na si Taduman. Oo. Oh, diba? Maaral. Oh. Oo. Kakaaral po yan si Cedric ng ano, Yan, ingat lang. driving Sir- school. Oh, dahil kaya, ingat lang ano Sir Alvin. Mm. Salamat Sir Alvin. Bye-bye. Bye-bye. God Salamat, bless. Sir Alvin. God bless. God bless sa atin lahat. Welcome, Nay. Salamat, thank you. God bless dala- po. pag may mga Salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Yan po. Sobrang happy po ni this guy sa mga blessing. Salamat po kay Ninong at Ninang nila. Patuloy nawa kayong pagpalain ng Panginoon. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Yang dala-dala. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang iba